Made, nakasangli ka na tabi? Ay, iyo na Made, nakasangli na tabi ko. Ay, iyo Made, dali ana Made, dinulagang kusnas timang, intirong naglalanat. Iyo Made, masarado na sama ko Made, madumanak ta. Ay, iyo Made, dali na Made, tao yun nas timang, nasir ipang kuna. Ay, ano nas nene, dahil pagtao pagsabihan, sabing dahil na mag-iba. Prapason mo kailayang timang naan Made. Ay, bango mama, maiba ko. At marin na Made, bayain na timang na dyan magwala. At ayo Made, marin na Made, bayaan tanas timang. Ay, naiba ko mama, naiba ko. At aday ka maulit timang, para mabakal kaming yero. Muli ka ha? Dito maulit timang. Rapasa na Made. Oh, ano nila, tamadulag ka? Ay, pasiway kang maray. Made, ikanas na tabi, bakal yero, dahil na kumakaiba. Taining timang na ne. Oh, yunugod Made, agunas na mabakal. Disiplinahan na sa disiplinang militar. A few minutes later. Oh, pakalampasan na pala ni Kantulay Kagkulasi. Oh, yan na, iirohan na. Maray na aga po may salve. Ano po hanap do? Ay, maray na aga man eh. Na naghahanap ko ning iatop ne, masalida na akong atop ta. Intiro nagtururo na simkod mas kusina. Ay, tamang-tama po may salve. Grabe po kaming stock mo niya na yero. Ano pong lakbang sa laba hanap mo? Aber daw ngayon eh, kahilingon ka daw. Ano mga available do dyan na lakbang na eh? Kami may salve ning lakbang na 110, 80. Kudi ang sukol kas atop ko ni ano to ha? Diduse, ubak po dyan eh. Tamang-tama po may salvi. Ubak po kaming laba na diduse ikliyo. Saka po haralakbang po pati talaga. Pero may hiwas. Ay, ano naman pati pagkasayod mo, adik kan lakban. Garong napiktaran mo naman sa kuyang ko yan. Ango. Ano po ang style kang mga yero may igdi may salve? Ano po, ini po sutig abot na corrugated. Ini man po sutig sabing rib type. Magagayin po siya, may hip o. Ane, iyon mo yako, yan may uro style. Talagang ko naman style. So, atop ko mas kusina nga, undaw man lamang. May salve ang babakalon mo, tailista ko na po. Ane, anong napidaso ka, yan, dusi laba ne, tapos ang lakbang niya. Yan, 110. Discount man daw ko, ne. Ay, mayo pong problema may salve. Saka may salve, baka po may mga kabistado ka dyan na muyaman po magbarakal ng yero. Sabihan mo po may salve, mag-igdi lang sa GMD Baratong Yero. May discount po sinda may salve pag ika ang nagrekomenda. Ay, tadaing problema ma'am. Asi ma'am, so mga kabisto ko, mga amiga ko, i-rekomenda akong magbakal igdis GMD Yero per kilo. Barato na, haranis na pati niyo para pakalampas kang kulasi breads. Salamat po may salve. Sa mga daiman po may salve nakakaaram, sabihan mo po sinda na igwaman po kami ning pwesto duman sa San Rafael Lagunoy po, sa kataid kang Adonais ko. Iyon na, arag dahong ko tuho magbakal igding yeros GMD. Sa kani, kwentahan na daw tabi aneta, utong na ako, maluto pa ko na. Salamat po. Ay, ini po may salve ang sa imong bayadan. Ay, dikit salamat pala ne, baratos naman pala. Sige na ne ha, ipapick up ko nas na tabi yan dumas sasakyan ko. Ay, iyo po may salve, ipahiling na lang po ang resibo pag pick up. Kung magparahalo ni ha, sige, ipapick up ko nas na dumas tricycle na mako ah. Salamat ne. Salamat man po may salve, balik po kamo.